What's up mga kabrad? Meron na naman kaming mystery box part 2. So, ayun, nandito na. Kinuha ko na agad. Hindi ko na binidyoan. Titignan natin kung ano yung laman. So, titignan natin. I-unbox na natin. Excited na kayo? What the fuck? So, expect na naman ni Apple ay cellphone X iPhone. So ayan. So ayan, binuksan na ni Apple. Tananan. Wala na siya. So ayan. Portable gamepad. Buksan kung wala ba sira. So may monopod pang monopod ba ito? Microphone pad. Oh, di ba? So, ibuksan natin kung walang damage. So, kung meron, wala tayong magagawa. Microphone stand. Yung first unbox natin. May parang madumi sa loob. Madali. Wala. Pataas na. Wala. Ano? Kulang ko. Bakit ganito lang ka? Hindi. Ano lang ito? Oh. Cellphone stand. Cellphone stand. Tapos microphone. Ano? Alright. So, may cellphone stand tayo. So, ito yung may freebies pa tayo mga kabrad. May LED light USB. So, okay naman. 302 yung binayaran namin na dalawang item. So, i-unbox mo na yan kung may sira pa or good condition yung item natin. Wala kasi siya paano. So, yung gamepad gusto ni Sean yung akala ko ay meron pala. Alright. Gustuhan yan ni Sean. So, sulit. Yung bayad namin na 302, sulit naman. Yung first part 1 natin na mystery box ay parang unfair naman sa presyo. Kasi may damage kasi siya. So okay naman. So shoutout sa inyo Lazada mystery box. Sana Shopee. Shopee pala. Yeah, Shopee. Sorry. So shoutout sa inyo Shopee. Ano ba? Thank you, Mr.
thank you pala sa Mystery Box Shopee. Sana sa susunod cellphone na talaga. Sana cellphone. Baka naman, cellphone para sa anak ko. Yung huwag kayong mag-order sa Lazada. Dapat Dapat tignan nyo muna yung mga comment, Basa-basa muna kayo yung sa mga comment. review. Huwag basta-basta umorder kasi hindi natin alam, baka scam. okay pa yung Lesson Shopee. learn. Okay pa sa Shopee umorder kasi Oo, para freebies. pang Worth sulit it pa. naman Worth it. yung binayaran natin. 300 Kaysa nung to. una, nung May part sira 1, kasi. Yung sa headset Lazada. tapos nasira agad. Alright. So, masasayang yung pera. Sa'yo yung pera at time nyo sa paghihintay. So, pagdating ng item, yun lang pala. Tapos may sira pa. Huwag tayo masyadong umasa sa mga Okay. mystery box kasi hindi natin alam kung ano yung laman. Huwag kayong masa, iiwanin kayo. Ayun na mga kabrad. Dito na lang yung video na to. Salamat sa panonood and hindi ko alam kung may part 3 pa ba. so ayun. Stay safe mga kabrad and God bless and peace. Hanggang dito na lang.